Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Gani. Taong 1953, Sorsogon. Itong si Gani ay tahimik na tao. Madalas itong walang imik sa mga bagay-bagay at ang tipong masasabing isang tanong at isang sagot lamang ito. Subalit, kapag ito naman ay nagagalit, tila hindi kayang kontrolin ng kanyang mga magulang ang kanyang emosyon. Hindi naman siya nananakit ng mga taong malalapit sa kanya, ngunit nanginginig sila nang hindi nila sinasadya. Palibhasa, noong naglilihi pa lang ang kanyang ina, madalas na umuulan yon at sa halip na matakot sa kulog at kidlat, tuwang-tuwa pa ito. Idinadalangin pa nga niya na kumidlat at kumulog ng todo dahil tila nabubuhayan siya. Ito ang siyang itinuturong dahilan ng mga matatanda sa kanilang lugar. Ayon sa kanila, naging parte na ng katauhan ni Gani ang bagsik ng kulog at kidlat. Hanggang sa lumaki siya at kung saan-saan na nakarating, dala niya ang ganoong bertud. Ang mga taong nakakakilala sa kanya ay hindi naman natatakot sa kanyang presensya, subalit kadalasan kapag dayo siya sa isang lugar, pinangingilagan siya ng mga taong nasasapawan ng kanyang pagkatao. Isang araw, sumama siya sa kanyang kaibigang si Bilying para tumungo sa isang liblib na baryo na nasa kabilang bayan nila. Pista kasi roon at merong banda raw na tutungo roon upang magbigay aliw. Dahil binata pa naman at hindi rin gaanong nakakagala, sumama siya kay Bilying. Ayon pa sa kaibigan ni Gani, doon sila magpapalipas ng gabi sa kakilala nito. Tuwang-tuwa naman si Gani dahil doon, kaya hindi na siya tumanggi pa. Bago pumatak ang 11:00 ng umaga, nagsimula na silang maglakad patungo sa naturang baryo. Habang binabaybay nila ang maalikabok na daanan, nakakaramdam ng kakaibang init sa kanyang katawan si Gani, ngunit hindi naman siya pinagpapawisan. Walang ano-ano, napansin niya ang isang matandang lalaki na papasalubong sa kanila. Nakasakay ito sa kanyang kalabaw na may hila-hilang kangga. Agad na naipako ni Gani ang kanyang paningin sa kung anumang karga ng kangga nito na tinatakpan niya ng banig. Dahil dito, nang makalapit na ang nasabing matanda, naglakas loob ng magtanong si Gani. Pipigilan sana siya ni Bilying, subalit hindi na nito nagawa. Alam naman ng lalaki na sasagot ang matanda dahil manginginig ito at matataranta. Subalit, gano'n na lang ang kanyang pagtataka nang hindi man lang ito natinag sa kanya. Dahil dito, inulit ni Gani ang kanyang naging tanong. "Lolo, ano po yung nasa kangga ninyo? At tila balot na balot ng banig ah?" Tanong niya. Hindi kaagad sumagot ang matanda. Salita niyang tiningnan ng dalawang magkaibigan na siyang naging rason para mapayuko si Bilying. Ngunit si Gani naman ay nanatiling nakatitig ng diretso sa kanya. Habang nasa ganun siyang sitwasyon, napansin nito na tila bahagyang inililihis ng matanda ang kanyang pagtitig. Yan ba? Wala yan. Damo lang yan na ipapakain ko sa aking alagang kalabaw. Magtatanong pa sana ulit si Gani sa matanda noong tumugon ito. Subalit bigla ang nag-iba ang tono ng matanda at maging ang mukha nito ay nag-iba rin ng ekspresyon. Huwag mo nang pakialaman kung ano ang mga nariyan.
Humayo na lang kayo at pumunta sa kung saan man nyo nais pumunta. Baka mamaya ay... Dahil sa winika ng matandang yon, tiningnan siya ng matalim ni Gani. Kahit na inilis no ng kanyang mga mata sa lalaki, sinubukan pa rin siyang titigan ni Gani. Unti-unti na sanang mamumuo ang tensyon sa kanilang dalawa. Inaakma na ng matanda ang humugot ng kanyang itak. Subalit bigla ang kinalabit ni Bilyeng si Gani at sinabihan na magpatuloy na sila sa paglalakad. Napatango naman sa kanya si Gani at bago sila tuluyang umalis, muling sinulya pa ni Gani ang matanda. Nagtagpo ang kanilang titig at kitang-kita ng lalaki na may kakaiba sa mga mata ng kaharap niya. Bago sila tuluyang umalis, nagwika ulit ang matanda. Isa sa inyo ang hindi na makakauwi. Pagkatapos niyang magwika, napangisi yon na parang may kung ano siyang nalalaman patungkol sa mangyayari. Hinayaan na lang nila yon at minabuti ng magpatuloy sa paglalakad. Nang medyo nakakalayo na sila, muli pang nilingon ni Gani ang matanda. Subalit kahit tanaw na tanaw sa kanilang pwesto ang daanan, hindi na nila yon nakita pa. Isinantabi na lamang nilang dalawa ito at minabuti na magpatuloy sa kanilang paglalakad. Noong mga panahong yon, nawala ang init na naramdaman ni Gani kaya naging kalmado na rin siya. Pagkalipas ng higit 1.5 oras na paglalakad, nakarating sila sa liblib na baryo. Pagkaapak nila roon, sinalubong kaagad sila ng mga banderitas sa mga daan at labas ng mga kabahayan. Kita rin nila ang mga tao na paroot parito sa mga kabahayan. Dumiretso sila sa kanilang paglalakad hanggang sa makarating sila sa tapat ng bahay ng kakilala ni Bilyeng. Agad na nakaramdam ulit ng kakaibang init sa kanyang katawan si Gani. Dahil dito, natigilan siya at nagmatsyag sa kanyang paligid. Tila may kung anong pumipigil sa kanya na magpatuloy, dahilan para igala niya ang kanyang paningin sa buong bahay. Nakita niyang napakaraming bisita roon at agad siyang napalunok ng laway nang may mapansin siyang isang matandang lalaki na nakamasid sa kanila. Nakaramdam siya ng kakaibang init at kaba, kaya naisip niyang may kakaiba sa lalaking yon. Subalit, nang mapadungaw ang kakilala ni Bilyeng at tinawag sila nito, isinantabi na muna ni Gani ang kanyang kakaibang nararamdaman. Ni hindi niya nilingon ang matandang yon at dumiretso na lang sila sa kusina. Kumain silang dalawa roon. At nang matapos na nga'y, nagkayayaan silang uminom ng lambanog. Pumuwesto sila sa likod bahay at doon sinimulan nila ang kanilang pag-iinuman. Marami silang mga kasamang dayo lang din sa baryong yon, pero kahit papaano, nagagawa ni Gani at Bilyeng ang makibagay sa kanila. Nasa kalagitnaan sila ng kanilang pag-uusap nang mapatayo ang kaibigan ni Bilyeng at pumasok sa kanilang bahay. Pagkalabas nito, kasama na niya ang matanda na mabalasik kung makatitig kina Gani. Pagkalapit nila, agad na ipinakilala ito ng kaibigan ni Bilyeng. Nalaman ni Gani na isa palang albularyo ang matanda at nagngangalang Kamenandro. Muling napatitig si Kamenandro kay Gani, napangisi at pagkatapos ay umupo sa tabi nito. Hindi naman natinag ang lalaki at tinitigan din niya si Kamenandro. Habang nasa ganoong sitwasyon,
Napansin ni Gani na umiinit ang kanyang pakiramdam. Walang ano-ano, biglang nagwika ang matanda ng, Umalis muna kayo sa mesang ito. Ikaw, Gani, maiwan ka at may pag-uusapan tayo. Nagtaka naman si Gani dahil alam kagad ng matanda ang kanyang pangalan at mas lalo niya pang ipinagtaka ay nang magwika ito patungkol sa kanyang katauhan. Kung sasama ka sa akin, ituturo ko sa iyo ang iba pang posible mong magagawa. Mamayang madaling araw, babalik ako sa aming baryo. Sumama ka sa akin at ituturo ko sa iyo ang mga dapat mo pang malaman. Saad ni Kamenandro. Sinabi rin niya na kaya niyang malaman ang pangalan at pagkatao ni Numan sa isang titig lang. Matapos ang kanilang pag-uusap, bigla ang napatulala si Gani. Nag-isip siya patungkol sa sinabi ng matandang albularyo sa kanya. Nung mga oras na ito, sumenyas na si Kamenandro sa kanilang mga kasama na bumalik na sa kanilang pwesto para ipagpatuloy ang kanilang pag-iinuman. Nagtaka naman si Biling, kaya nag-usisa siya kay Gani kung ano ang pinag-usapan nila ng matanda. Magsasalita na rin sana ang lalaki upang tugunan ang tanong ng kanyang kaibigan, subalit tila umurong ang kanyang dila. Hindi siya nakasagot kay Biling, ngunit nang magwika siya patungkol sa ibang bagay, nagawa rin niya ang makapag-usal. Sinabi na lamang ni Gani sa kanyang kaibigan na nais nitong sumama kay Kamenandro. Subalit, napatitig na rin si Gani sa matandang albularyo at nagwika ng, Sasama lamang ako sa inyo kung isasama rin natin ang kaibigan ko. Napatitig ang matanda sa dalawang lalaki at wala na itong nagawa kung hindi ang pumayag. Ipinagpatuloy nila ang kanilang pag-iinuman hanggang sa tuluyan ng nalasing ang lahat ng naroroon maliban sa kanilang dalawa. Noon din, nagtaka si Gani kung bakit hindi siya nalalasing, subalit hindi na niya nagawa pa ang magtanong. Sa unang pagtilaok ng manok, napagpasyahan nilang umalis sa naturang baryo. Ginising na lamang ni Gani ang kanyang kaibigan nang sa gayon ay makasama nila ito. Kahit nalango pa sa alak, wala na ring nagawa si Bilying kung hindi ang sumama sa dalawa. Naging panay pa ang pag-usisa nila sa matanda kung saan naroroon ang baryong tinitirhan niya. Ngunit ang tanging tugon nito ay magpatuloy lamang sila sa kanilang paglalakad at malapit na sila roon. Subalit, sumikat na at lumubog ang araw, hindi pa rin sila nakarating sa kung saan man sila dapat tutungo. Nagpatuloy sila sa kanilang paglalakad na animoy hindi sila nagugutom at nauuhaw. Noong magsimula ng lukubi ng dilim ang buong paligid, napagpasyahan nilang tumigil muna sa labas ng gubat. Ayon kasi sa matanda, lubhang delikado kung magpapatuloy sila sa kanilang paglalakad, lalo pa at dadaan sila sa gitna ng kasukalan. Hindi natin alam kung anong mga nilalang ang naghihintay sa atin dyan. Dumito na muna tayo at nang makaidlip. Mamaya, kapag nakalabas tayo sa kabilang bahagi ng kagubatan, baryo na namin yon. Wika ni Kamenandro. Napatango naman ng dalawang lalaki at naghanap na sila ng kani-kanilang mga pwesto. Hindi na rin sila nakapagkwentuhan dahil sa sobrang pagod. Agad na nakatulog si Gani at hindi na niya alam kung ano ang mga sumunod na nangyari. Subalit,
Pagkaraan ng ilang oras, biglaan siyang nakaramdam ng kakaibang init sa kanyang katawan. Sinubukan niyang imulat ang kanyang mga mata, ngunit labis ang naging pagtataka niya nang hindi siya makadilat. Sinubukan niya ring igalaw ang kanyang katawan, ngunit hindi rin siya makagalaw. Dumaan ang ilang sandali at tuluyan na rin siyang napadilat. Laking pasalamat niya dahil niyugyug siya ni Kamenandro. Mukhang binabangungot ka ata, Gani. Sadyang kailangan pang hasain ang iyong espiritual na kakayahan para mas lalo kang tumibay. Wika ng albularyo. Napatango naman si Gani sa kanya at agad na ibinaling ang kanyang pansin kay Bilying na natutulog pa rin. Sinabi ng matanda na kinakailangan na nilang maglakad ulit para makarating agad silang tatlo sa baryo ng albularyo. Dahil dito, ginising ni Gani ang kanyang kaibigan. Nang magising naman ito, nagsimula na silang maglakad, subalit merong napansin si Gani kay Bilying. Sobra ang panlalamig nito, pero kapag tinatanong kung giniginaw ito, umiiling naman siya. Nagpatuloy sila sa kanilang paglalakad hanggang sa makapasok sila sa gubat. Nung mga oras na yon, nauunang maglakad si Kamenandro at nakasunod naman sa kanya si Bilying at Gani. Walang ano-ano, nakarinig sila ng mahinang pag-angil. Tumigil ang dalawa at tinawag kaagad ni Gani ang pansin ni Kamenandro. Sinabi nito na may mabangis na hayop sa gilid, ngunit ang sabi ng albularyo ay wala silang dapat ikatakot. Nagpatuloy sila sa kanilang paglalakad at dahil sa nararamdamang panganib ni Gani, nag-iinit ang kanyang pakiramdam. Nasa ganoong kalagayan siya nang makarinig siya ng ingay sa kanilang likuran. Bigla ang kinutuba ng hindi maganda si Gani, kaya agad siyang napalingon. Ganun na lamang ang kanyang gulat nang makita ang dalawang asong gubat na sumugod kay Bilying. Hindi nagawang lumaban ang kaibigan ni Gani at bago pa man ito masita ang mga asong yon, nagawa na nilang sagpangin ang kanyang kaibigan. Sumigaw siya ng malakas upang itaboy ang dalawang aso. Galit na noon si Gani, subalit naging baliwala yon para sa dalawang mabangis na hayop. Sinusubukan namang sigawan ni Gani si Bilying, ngunit para siyang katawan ng saging na hindi man lang gumagalaw. Tarantang-taranta si Gani. Dumampot siya ng putol na sanga ng puno at lumapit sa kanyang nakahandusay na kaibigan. Hahambalusin sana niya ng hawak niya ang dalawang aso, ngunit biglaan siyang natigilan. Kita niyang nagtutubig ang bahagi ng katawan ni Bilying na kinagat ng mga aso. Magtatanong sana siya kay Kamenandro ukol sa nangyayari, ngunit pagkalingon niya sa kanyang unahan, wala na roon ang matanda. Tinawag pa niya ito ng ilang ulit, subalit wala siyang natanggap na tugon. Muling ibinalik ni Gani ang kanyang titig sa kanyang kaibigan at nais sana nitong ituloy ang pagpalo sa dalawang aswang, pero halos mapaigtad siya sa gulat nang makita niyang ang buong katawan pala ni Bilying ay naging katawan ng saging. Teka, anong nangyari? Paano nangyari yun? Hindi ba Hindi na ipagpatuloy ni Gani ang kanyang sasabihin. Agad siyang nagkaroon ng hinuha kung sino ang may gawa nun. Walang ibang gagawa nito kung hindi ikaw, Kamenandro. Nung mga oras na yon, bigla ang iniwan ng dalawang aso ang katawan ng saging na kanilang nginatngat. Tumabi sila at mas nagulantang si Gani
nang makitang nakatayo roon si Caminandro. Nagbabaga ang mga mata nito, naglalaway at mabalahibo ang kanyang katawan. Kapansin-pansin din na ang hubog ng katawan nito ay hindi sa isang matanda. Huwag ka nang magtaka kung bakit naging katawan ng saging ang kaibigan mo. Ginutom kasi ako sa ating paglalakbay. Kaya kinain ko siya, tsaka pinalitan ng katawan ng saging. Hindi mo talaga naramdaman yon? Wika niya sa garalgal na tinig habang nakangisi. Hindi ako albularyo at napaniwala kita. Nanginig ang buong katawan ni Gani. Kahit na hindi direktang sinabi ni Caminandro na kinain niya si Bilying, ito ang kanyang nais na iparating. Isa kang aswang! Demonyo ka! Hindi lang pala akong nilinlang mo, kundi ang iba pang kainuman natin! Sigaw ni Gani dahil sa galit. Tinawanan lang siya ni Caminandro. Dahil dito, kitang-kita ni Gani ang kanyang pangil. Matapos tumawa ni Caminandro, nagwika ito na magpasalamat nga si Gani dahil ang kaibigan niya ang inuna nitong lantakan. Kung hindi lamang dahil sa tinataglay mong bertud na nais kong makuha, hindi kita pag-aaksayahan ng oras. Makukuha ko lamang yan kapag nagawa kitang paslangin at lantakan. Pagkawika ni Caminandro, umangil yun at humanda sa pag-atake. Magsasalita na rin sana si Gani, ngunit bigla ang sumugod sa kanya ang aswang. Naging mabilis naman ang pag-ilag ng lalaki, kaya hindi yun inaasahan ng aswang. Subalit, sa halip na sumuko si Caminandro sa kung anumang nais niya, mas lalo pa itong ginanahan. Inutusan niya ang 2 asong gubat na sugurin si Gani. Dahil dito, sinalubong silang 2 ng lalaki. Sinubukan niyang itaboy muna ang mga yon habang hindi pa sila nagpapang-abot, subalit hindi nakinig ang mga yon. Dahil dito, inihanda na ni Gani ang kanyang sarili. Saktong pagkalapit ng 2 aso sa kanya, hinawakan niya ang mga ito sa batok. Dahil sobrang bangis ng mga ito at anumang sandali ay sasagpangin siya, minabuti ni Gani na itapon ang 2 aso kay Caminandro. Hindi inaasahan ng aswang yon at sa halip na umiwas ay sinalubong pa niya ang 2 asong gubat. Maging si Gani ay nagulat noong bigla ang sinagpang ng isang aso si Caminandro. Dahil sa labis na gulat nito sa asong yon, hinawakan niya ito sa nguso at buong lakas na inihiwalay ang 2 panga ng aso. Kitang-kita yon ni Gani, kaya napalunok siya ng kanyang laway. Alam niyang hindi basta-basta ang nilalang nakakalabanin niya, kaya kinakailangan niya ang mag-ingat. Nang maitapon ni Caminandro ang asong wala ng buhay, ibinaling nito ang kanyang pansin sa isa pa. Ngunit, bago pa man niya mapaslang ang 2 asong gubat, mabilis itong tumakbo para tumakas. Napaangil na lamang si Caminandro at agarang itinuon ang kanyang pansin kay Gani. Napangisi yun sa lalaki at mas lalong naging mabalasik ang kanyang muka. Alam ni Gani na pupuntiryahin siya ng matanda, kaya inihanda niya ang kanyang sarili sa kung anumang gagawin nito. Sa isang pagkisap ng kanyang mga mata, parang hanging sumugod sa kanya si Caminandro. Subalit, bago pa man tuluyang makalapit kay Gani ang aswang,
naging mabilis na ang paggalaw nito para makailag. Napaangil na lamang si Caminandro dahil pumalya siya sa unang pagkakataon. Dahil dito, muli niyang sinugod si Gani at nagbuno silang dalawa. Kahit na malakas si Caminandro, madulas ang kanyang katawan at mabilis siya, hindi nagpatalo si Gani sa kanya. Noong mga panahong yon, nagiinit na ang katawan niya at parang may enerhiyang sasabog mula sa loob niya. Habang nagbubuno sila at nagpapagulong-gulong sa lupa, sinusubukan ni Caminandro na sakalin si Gani. Subalit hindi niya ito magawa sa kadahilan ng agarang ipinipihit ng lalaki ang kanyang katawan na siyang naging rason para hindi matuloy ng aswang ang kanyang binabalak. Ngunit sa hindi inaasahan ni Gani, nagawa ni Caminandro ang makaibabaw sa kanya. Bago pa man magawang maipihit ulit ni Gani ang kanyang katawan, sinakal na siya ng nilalang. Pinilit ni Gani ang makawala, subalit habang nagpupumiglas siya ay lalo nang humihigpit ang pagkakasakal ng nilalang sa kanya. Halos hindi na rin siya makahinga ng mga panahong ito at unti-unti na siyang nawawala ng malay. Hindi ako dapat mawala ng malay. Hindi ko hahayaang mabiktima rin ako ng matandang to. Saad niya sa kanyang sarili. Pilit siyang lumaban, ngunit habang patagal ng patagal ang pagkakasakal sa kanya ng aswang, tuluyan siyang nanghina at nawalan nga ng malay. Hindi na niya alam kung ano pa ang mga sumunod na nangyari. Naalimpungatan na lang siya nang makaramdam siya ng hapdi sa kanyang balat. Ganun na lang ang gulat ni Gani nang makita niyang naroroon pa rin sa tabi niya si Caminandro. Mas lalo pa siyang natakot nang mawari niya kung ano ang kirot na kanyang nararamdaman. Sinusubukan pala ng aswang na hiwain ang kanyang tiyan gamit ang kuko nito. Nung makumpirma ni Gani na yun nga ang ginagawa ng nilalang, agad siyang napamura. Pasigaw niyang ginawa yun na siyang naging rason para matigilan si Caminandro. Nataranta ang mabalahibong matanda dahil sa naging sigaw ni Gani, subalit sa halip na umalis doon, mas itinuon niya pa ang pansin niya sa pagwarak sa tiyan ng lalaki. Pero bago pa man niya magawa ang kanyang ninanais, napaupo na si Gani. Sa tulong ng kanyang bilis, nasakal niya si Caminandro bago pa man ito makagawa ng kanyang susunod na hakbang. Ipaghihiganti ko ang kamatayan ng aking kaibigan. Pansariling interes lamang palang dahilan mo kung bakit mo ako niyaya rito. Ngayon, wala na akong respeto sa mga kagaya mo. Sinubukan niyang tumayo at iniangat sa lupa si Caminandro habang sinasakal ito. Pilit na nagpupumiglas ang nilalang. Kinakalmot niya ang braso ni Gani, subalit walang naging pakialam ang lalaki kung nasusugatan siya. Mas nakaramdam ng galit si Gani dahil naalala niya ang kanyang kaibigan. Dahil dito, buong lakas niyang ibinagsak sa lupa si Caminandro. Napaungol ito dahil sa sakit ng kanyang likuran. Lalapitan pa sana siya ni Gani, subalit saktong pagkaihip ng malakas na hangin, nawala siya sa paningin ng lalaki. Nagmadsyag si Gani sa paligid dahil nararamdaman niya pa rin ang presensya ng aswang. Iginala niya ang kanyang paningin at saktong pagkatitig niya sa isang dako, nakita niyang papasugod sa kanya ang isang dambuhalang kalabaw. Naging mabilis ang galaw ni Gani, subalit nagawa pa rin siyang suwagi ng naturang hayop. Tumilapon siya sa hindi kalayuan
at agad niyang napansing mas kumirot ang kanyang tiyan. Hinawakan niya ito at doon niya nawaring dumudugo na pala yun. Napamura siya dahil alam niyang kagagawan yon ni Kamenandro. Mabilis din siyang tumayo at nang marinig niya ang mabibilis na yabag, agad siyang umakyat sa puno. Nang nasa ibabaw na siya nito, napailing siya nang mawari niyang may bahay pala ng pukyutan doon. Subalit sa halip na mataranta, naging kalmado siya at marahang kinuha ang bahay ng pukyutan na yon. Saktong pagkakuha niya nito, inihulog niya yon sa kalabaw na sumusuwag sa punong inakyatan niya. Pagkatapos nun, sumigaw ng malakas si Gani na siyang naging rason para magpulasan ng husto ang mga pukyutan. Nagwala ang galit na nilalang. Dinumog siya ng napakaraming pukyutan hanggang sa hindi na nito kinaya ang mga yon at napahiga siya sa lupa. Saktong pagkalapat ng kanyang katawan, kitang-kita ni Gani kung paano yon nagpalit ng anyo at naging si Kamenandro. Dahil dito, pinali ni Gani ang isang sanga ng puno tsaka bumaba. Mabilis siyang humakbang patungo sa kinaroroonan ni Kamenandro at nang tuluyan siyang makalapit ay agad na napabangon si Kamenandro. Kahit na mabalahibo ang katawan niya, ay kapansin-pansin na namamaga ito. Pukyutan lang pala ang katapat mo. Ngayon, sisingilin na kita sa ginawa mo. Pagkabigkas ni Gani ng mga katagang yon, buong lakas niyang pinalo ang aswang gamit ang sangang binali niya. Dahil sa naipong lakas ni Gani, nagawa niyang paluhurin ng nilalang. Hindi pa rin tumigil ang lalaki at sa pagkakataong yon, buong lakas niyang hinambalos sa ulo ang aswang gamit ang sangang hawak niya. Subalit, sa hindi inaasahan ni Gani, nagawang masalag ng matanda ang hawak niya at nahawakan ito. Hindi naman pumayag si Gani na maagaw yon ni Kamenandro. Minabuti niyang pumwesto ng maayos, tsaka ibinaling ang nilalang na nakahawak sa dulo ng sanga. Napasigaw na rin siya hanggang sa tuluyang tumilapon ang mabalahibong matanda. Umangil si Kamenandro at mabilis na lumundag patungo kay Gani. Nung makita yon ng lalaki, sinalubong niya ng dulong bahagi ng sanga ang aswang na siyang naging rason para tumarak yon sa tiyan ni Kamenandro. Pagbagsak ng nilalang, nilapitan siya ni Gani. Napangangapa ang nilalang at sinubukan niyang bumangon para sagpangin ng lalaki. Pero mabilis na hinugot ng lalaki ang sangang nakatarak sa tiyan ni Kamenandro. Saktong pagkaupo ng nilalang at nang babangon na sana ito, buong lakas na itinarak ni Gani ang dugoang sanga sa bunganga nito. Napaungol si Kamenandro at sinubukan pa sana niyang hawakan sa binti si Gani, ngunit bago pa man niya magawa ito, ay tumuhog na sa bunganga niya hanggang sa lalamunan ang sanga. Inakala ni Gani na tuluyan ng babawian ng buhay si Kamenandro, ngunit mabilis itong tumayo at sinubukan siyang sakalin. Hindi kaagad nakapaghanda ang lalaki, kaya nagawa ni Kamenandro kung ano man ang kanyang binabalak. Subalit, bago pa man muling mahirapan sa paghinga si Gani, mas ibinaon pa niya sa bunganga ng aswang ang sangang nakausli. Agad na natigilan si Kamenandro dahil doon. Bumagsak ito sa lupa at nandilat ng husto ang kanyang mga mata. Ngayon, namnamin mo ang kamatayan na siyang iginawad mo rin sa aking kaibigan. Sinubukang hugutin ni Gani ang sangang nakatarak sa bunganga ng aswang, subalit gumalaw yon
at sinubukang hawakan si Gani sa paa. Dahil dito, buong lakas siyang tinadyakan ng lalaki sa tiyan kung saan ito nasugatan. Dahil sa ginawa ni Gani, lumabas ang dugo sa bunganga ng nilalang. Noong mga panahong ito, alam ni Gani na hindi na magtatagal si Caminandro, kaya sinubukang hugutin ng lalaki ang sangang nakatarak sa bunganga nito. Gumalaw pa ng konti ang matanda, pero nang magawa ng makuha ni Gani ang sanga, bumulwak ang dugo nito. Napailing na lang ang lalaki nang makitang nandidilat pa rin ang mga mata ni Caminandro hanggang sa mga sandaling yon. Noong makumpirma na niya ang kamatayan ng aswang na nagnanais sanang kumuha ng tinataglay niyang bertud, minabuti niyang umalis doon. Alam niyang hindi na niya matatagpuan pa ang kanyang kaibigan dahil nauna na itong lantakan ni Caminandro. Bago siya tuluyang umalis, kinuha niya ang bahay ng pukyutan at minabuting simutin na lamang muna ang pulot doon. Noon lang siya nakaramdam ng matinding pagod magmula nang magsimula silang maglakbay. Napagpasyahan na rin ni Gani na hintayin ang pagsikat ng araw bago maglakad pabalik sa kung saan man sila dumaan. Kahit na hindi niya gaanong kabisado ang dinaanan nila, pinakiramdaman na lamang niya ang kanyang kutob. Sa kabutihang palad, nang makalabas siya sa gubat, may nakita siyang matanda na nakasakay sa kalabaw na may hila-hilang kangga. Agad na naalala ni Gani ang matandang nakasalubong nila, kaya mabilis siyang lumapit dito at humingi ng tulong. Pinasakay naman siya ng naturang matanda sa kanyang kangga patungo sa bayan. Ngunit hanggang sa makarating sila sa bayan, hindi man lang nakapagwika ang matanda na nakasalubong na niya si Gani at ang kaibigan nito ng mga nakaraang araw. Ninais sanang ipaalala ng lalaki ang sinabi nun, na siya na lamang ang mag-isang uuwi sa kanilang pinagmula ng kanyang kaibigan, subalit ayaw niya nang bigyan ng sakit ng ulo ang matanda. Pagkarating nila sa bayan, nagpasalamat siya sa matanda. Ngunit, nang akmang aalis na sana si Gani para muling maglakbay patungo sa kanilang baryo, natigilan siya nang magwika ang matanda. Ipagpasalamat mo na ipinaglihi ka sa kulog at kidlat. Dahil kung hindi, baka pati ikaw ay nagawa na ring biktimahin ng aswang na yon. Magtatanong pa sana si Gani kung kilala ng matanda si Caminandro, pero bigla ang tumakbo papalayo ang kalabaw nito. Hindi na niya nagawang usisain kung bakit tila pamilyar sa kanya si Caminandro. Napailing na lang din si Gani at ng mga panahong yon ay halos hindi siya makapaniwala na nagawa niyang malabanan ang mabagsik na aswang na nagbabalak sanang kunin ang bertud niya. Sa pagtagal pa ng panahon, napaghusayan na niya ang paggamit ng naturang bertud. Sa pagtanda niya rin, paiba ng paiba ang kanyang itsura. Nakakita na ba kayo ng tao na kahit bata pa unti-unti nang namumuti ang buhok, maging ang kilay? Ganun na siya. Kaya sa kanilang lugar, siya ay binansagang si Gani, ang ipinaglihi sa kulog at kidlat. Okay. Opinyon ko sa kwento. Ganda nito sobra. No? Kasi isipin ninyo yung katangian ni Gani.
sobrang natural. Walang kahit na anong basbas, walang kahit na anong regalo. Well, hindi ko masabi na walang kahit na anong regalo kasi yung ganitong mga klase ng tao, naturingan tong bukod tangi na niregaluhan ng ating Panginoon. 'Di ba? So yung tinatangan nito ni Gani, one of a kind to. Sobrang bihira nito. Baka nga siya lang meron nito sa buong Pilipinas eh. O siya lang nagkaroon ng ganito. Kasi isipin mo, paglihi ka ba naman sa kulog at kidlat? 'Di ba? Feeling ko hindi yun lihi. Yung mga anghel ng kulog at kidlat o mga diwata, natuwa sa nanay niya kasi nga hindi natatakot, 'di ba? Sa atin kasi karamihan pag ganyan, lalo na pag yung biglaan, nagugulat tayo tas nasusundan na yun ng takot eh. Pero dito siguro sa nanay ni Gani, nangyari yung ganun pero yung kanya kabaliktaran. Natuwa siya, parang mas na-excite pa siya. Kasi sinabi rin naman sa kwento eh. Tas siguro itong mga diwata o mga anghel, sabi ayos tong babae na to ah. Buntis, hindi nagugulat. Karamihan sa mga buntis pag nagugulat, nalalaglagan eh. So siguro, inalaya nila ng kung ano-anong kapangyarihan habang nasa loob pa ng sinapupunan. Kaya ang ending, ang lakas ni Gani. 'Di ba? Partida, hindi niya pa alam kung anong meron siya. Pero nakapatay siya ng aswang. Paano niya napatay ang aswang? Mano-manong kombate pa lang, wala pang kahit na ano yan. Paano pa kaya to, yung matanda na siya nung natutunan niya na lahat? 'Di ba? Kaso walang follow-up na kwento eh. Siguro, sinabi nung nagpadala yung pinaka-highlight na lang ng kwento ni Gani para solve at saka satisfy na tayong lahat. Ako overall, sobrang nagandahan ako sa kwento. Simula umpisa talagang ninamnam ko. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.